Pipilitin kong mapalapit sa'yo. Tibay at lakas ng loob ang iaalay para lang sa'yo. Nais kung malaman mo may karamay ka, nandito lang. Tibay at lakas ng loob ang iaalay para lang sa'yo. Nais kung malaman mo may karamay ka, nandito lang ako. Nandito lang ako. Nandito lang ako. So, ayun na nga mga ka-online na andito tayo ngayon sa Caramoan, Camarines Sur. Nag-deliver tayo ng 2 piraso Uratex Foam Original and Uratex Fiber per kilo. Ngayon na naplatan tayo. Naplat yung unahang gulong natin, kaya naghanap tayo ng vulcanizing shop, although malayo-layo yung nilakad natin, pero ayos lang. And to the rescue naman itong si Manong, kaya mabilis na naresolbahan yung problema natin, kaya tuloy-tuloy yung biyahe natin papuntang Caramoan, Camarines Sur. Ngunit kahit puno ng lihim ang aking pagkatao, maging ang buhay kong ito'y ibibigay sa'yo.